NCAA Season 101 magsugod na ugma. Ang detalye sa report ni Orchids Lapingkaw. Usa ka tulog na lang, magsugod na ang bagong season sa NCAA. Atol sa pagpangandam, nagpahigay ng pep rally ang duha ka tunghaan nga miyembro sa NCAA. Nahimong festive ang pep rally sa Kolehiyo de San Juan de Letran. Matod sa team nga usa kini ka big boost alang sa Knights nga unang muduwa sa basketball tournament. Sobrang support nila sa amin at iba yung expectation nila sa amin ngayong season. And dadalhin namin yun at magiging inspiration namin sa paggamit ng aming pangarap. We expect them to still continue the Arriba spirit. Our teams are learning from these experiences, these successes. Yung 101 belongs to Letran. Samtang nitambong sa pep rally sa gym sa University of Perpetual Health System Delta sa Las Piñas ang teams alang sa nagkalinglaing paugnat sa kusog. Excited sila nga sugaton ang Season 101 dungan sa pagsaulog sa anniversary. There's a saying that everything you touch will turn into gold. So this year, as we celebrate our 50th anniversary, I believe our players are ready to go for the gold. Confident but not too confident. Ano lang, nasa level lang kami na game at a time. Tsaka sobrang excited kasi madaming pumasok from juniors. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisda.